Wala na, kinumog na si Madonna guys. Sige. Okay. Dalawa po. Sige, sige. Okay. Salamat po. Salamat po. So ayan guys, magandang hapon yan. Nagluto pala kami ng pancake, ipapamigay natin. Tsaka magbibigay rin tayo ng sito, tsaka siomay. At sponsored by Manong Nestor. Yan, thank you so much Manong Nestor. Thank you po Manong. Sarap yun oh. Yan, pang isang linggo na yata itong food namin na ito. Pinapamigay. 1 week na tayong nagbibigay. Buti na lang may mababait na sponsor. Ayun guys, doon tayo mamigay sa lampas ng school. Para mabigyan naman sila. Kawawa naman sila eh. Kasi yung mga dumadaan dito, lagi na rin silang nabibigyan. Oo, libre lang. Ito nga. Naglabas ka din eh. Ako yung Mrs. Tusilo. Ako yung Mrs. Ah, hindi nalagyan ng toyo yung kwan. Ako yung siomay. gabili ng tusilog nyo, te. Ako, te. Suki nyo ako, te. Thank you po. Langadan. Wala na, kinumog na si Madonna guys. Meron pa. Hindi nalagyan ng toyo. Andun sa tindahan. Sige, welcome. Thank you po. Salamat po. Okay. May iwan, sabi namin, dalhin na lang namin yung toyo. Eh. Maglabas ka eh. Palabasin nyo muna. Pancake na lang. Oh, mainit-init pa yan. Sige. Sa RJ. Sa RJ. Hindi na yun. Ito guys, yung school ng elementary. Papasok kasi ito eh. Balik dito ba masagasaan? Tayo suma. Lumunong tayo ang mga nauna bro. Nagbabalik man sila oh. Kuha na. Sino pang wala doon? Nasasabihin? Salamat. Thank you po. Salamat Okay. Inuwe. O, dala yung wala. Wala dyan. Thank you po. Okay. Sa inyo. Dalawa po. Sige, sige. Salamat po. O, pang bara nyo dyan sa kinakain nyo. Libre lang. Anong sabihin? Salamat po. Okay, welcome. Bigyan natin itong isa. Balungang! Kuha kang isa. Thank you. So guys, yung eskwelahan nila. Bali, nasa gitna ng barangay.
Mabigyan natin itong mga bata. Kuya, kuya! Thank you! Okay. Paano? Dala dito ba lang? Ha? Salamat po. Salamat po. Salamat po. Okay. Salamat po. Salamat po. Karanggi. Ayaw ka dyan. Ayaw po. Ayaw ka dyan. Oh, sakit lang. Ayun pa yung batang isa. Mabigyan mo na dun sa isa. Dikit na eh, oh. Oh. Partakam ka di. Si Ikit namin. Ikit ng Tiligaya. So ayun mga ka-dragon, mamimigay din tayo ng milk tea dyan sa akin. Yung mga dadaan dito. Kaya swerte yung rami-rami itong nabibigay natin. And thank you kay Manong Nestor. Sa susunod naman guys, next week, kay Manong Bartok na. Ay, walang tigil, walang patid. Gustoy ko ma. Walang kanayo. Salamat po sa inyo sa mga nag-i-sponsor. Malaking tulong po sa akin. Di ko mababa na di bangir ah. Loyal ka naming customer, bibigyan ka namin ng libreng milk tea. Ito mga kanto eh. Yan o. Ay! Dali! Dali! Ay, tawagin mo yun o, yung isa na kulay blue. Dali! Dito kayo. Yan. Ah, wait lang. Yung pakilang pakita mo daw at mag-thank you sila. Yeah, you're welcome. Ayan yung mga pan namin, mga sulit na customer. Yan, you're welcome. Kayong apat tinatawagan ko. Ah, dahil dito, bigyan namin kayo ng free. Ayaw nyo ng free? Dali. Ah, kayo na lang kung ayaw niya, kayo dalawa. Ayaw mo, free? Ayaw? Dito. Ay! O, dali na ba na? O, sabay-sabay na ha. Regising. Okay. Mabilis. Uy. Ang sabay-sabay. Thank you, Manong Nestor. 1, 2, 3, go. Thank you, Manong Nestor. Yan. You're welcome. O, sige. Thank you din, mga bata. Thank you po. Thank you po. Thank you po. Oh, dito, sabay kayong dalawa. O, thank you, Manong. Thank you, Manang. Manong. Manong pala, Manong. Siyempre si Manang ang nagbili din. Ganto pala to pagka walang tubig. Kasi nakikita namin bumibili ng Lunes hanggang Biyernes. Yung Biyernes meron talagang tubig. Sa susunod, nag-iisang siumay. Bili ba kayo? May mga bago tayong binigyan, guys. Okay. Bawal pa ba si Kon dyan? Si Balong lang to, wag kayong mahiya. Si Balong lang ito. Ah, dali na. Oh, tag-isa kayo. Thank you Manong Nestor. Wala pa suksok na. Papasup-sup daw. Kasi ate, oh. Thank you, Manong Nestor. Thank you po. Ha? Bigyan mo nga yung anak ni... Anak ni Aisa? Ay, andun siya?
Yung yung babae. Papuntay mo lang nila kakulay dilaw, hindi mo makukuha eh. Ha? Sabihin mo kuha ka daw ng isa. Thank you po, Manong Nestor. Thank you po, Manong Nestor. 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 Ito yung mga kalapit bahay namin sila. Sige. Mga bata. Oo nga. Pray. Galing kay Auntie Ligaya. Birthday niya kasi bukas ay sarado kami. Hindi mo po, Sante. Oh. Ngayon mo na lang batiin para Happy birthday. Salamat po, Manong. Yung taga-turo niya guys na kakamali. Kaya yung mali-mali din. Talaga, dati tita me. Dati tita me. Kayong dalawa gusto niya? Thank you po. Thank you. Thank you Manning Nestor na nga ron. Sige na, ante. Bye guys. Sabihin mo pa. Thank you Manning Nestor. Ano ka Ligaya oh? Bilisan mo ante. Ano sabihin mo mana? Pabay nagsabot tayo. Kanina ginaturuan mo yung mga bata ngayon, naiyak ka? Ano sabihin mo? Ipakita mo na lang nga rin dyan yung placard mo. Hindi mabasa, wag na. Manong Nestor, may kay kudigo pa niyo. Sinulat ni JJ para daw Pero hindi naman mabasa ng mga bata. Ay, mabasa naman pala oh. Thank you, Manong Nestor. Ante, nahiya daw magsabi sa Antiligaya. Ayan na lang Thank daw you po. po, Manong Nestor. Baka daw masabi niya eh, Manong. Binigyan kami. Oh. Ikaw naman, Ante Paseng. Ala, Ikaw, Ante. ala, pinahawak lang sa inyo eh. Pagkas ka na. Oh. 30 na 30. Ikaw naman, Ante. Listahan ko ay. Thank you, Manong Nestor. Tingnan tayo dito. 1,520. Thank you, Manong. Thank you, Manong Nestor. Ito ang sa akin. From Manong Nestor. Ayan mga ka-dragon, pack up na naman kami. Ayan, dahil Friday ngayon, maaga kaming uuwi para naman makapagpahinga na at bukas ay maaga na naman kami mag-vlog. Ang ganda ng sunset. Ayan, thank you so much Manong Nestor sa binigay mong biyaya para sa mga bata. Ayan. Talaga namang nasiyahan yung ating mga estudyante. Ayan. Thank you so much mga ka-dragon. Thank you sa panonood sa aming napakasimpleng vlog. Thank you so much. Bye. Thank you so much po. Ang Tiligaya oh. Kod-kod ng aywan. Yung kami pa'y makipalanit guys. Birthday nung aming kasinsen. 60 years old. Imbitado daw si Auntie Ligaya. Yan, happy birthday Kuya Robert Celestino.